mag-unboxing tayo ng GoPro Hero 7 Silver. Nabili namin to dito sa Belgium, Sunny Euro. Nasa 185 euro. 185 euro guys. So, sana natin.这一次我真的睡着了。So ayan guys, sa-charge muna natin siya para makakuha tayo ng maraming video sa labas. Gamit yung aking power bank. Ayan, dito lang muna natin siya charge. Okay. Ayan. Full bat na siya, no? Pero bago tayo kumuha ng video sa labas, shout out muna dyan kay 3rd Officer Brian Ariola, AB Christopher Labiaga, AB Emerson De Ocampo, AB Rodjan Jala, OS Harrison Buhay, Peter GC Kailan, Pumpman Abner Tiranya, Chief Cook Errol Portage, Second Cook Michael naman, and Second Cook Marlon Alid. Guys, maraming salamat sa panonood sa aking channel, at good luck and stay safe.这一次我真的睡着了。
这一次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。Lugay ng piloto.
Yun oh. Puta, ayos talaga.